Sawadee Cup, Pomchi Cup, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin nating video is gagayahin natin yung some makeup ng Thailand actor kasi laganap na siya ngayon kasi marami na sa atin yung nanonood ng BL series. If you're not familiar with the BL series, ito yung boy lover. So usually sa Thailand marami tayong ganyan. So ayan. So ang gagayahin nating makeup tutorial is si Saint Suppapong, if I'm not mistaken, sa kanyang surname. So, ayan, si Saint, gumanap siya sa YRU as tutor and sa Love by Chance as Pit. So, probably yung Love by Chance meron siyang season 2 pero wala na ata siya sa part na yun. So, hindi ko rin alam kung ano yung full issue about that. The question is, sino nga ba si Saint? So, ayan. So, ito po siya, si Saint. Isa siyang Thailand actor, kagaya ng sabi ko kanina, at siya yung gagayahin natin as a makeup transformation. And if you wanna know the result, just keep on watching. But before that, kung bago pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa mga videos and vlogs na i-upload ko. And without further ado, let's get started! Hi guys! So ayan, so mag-start na tayo. So una natin is maglalagay muna tayo ng Elmer's glue para i-cover up natin yung kilay natin para mas maganda yung paglalagay natin mamaya. Since iniintay pa natin siyang matuyo, pwede na tayong maglagay ng primer. At for my primer, I will be using this NYX primer. Para mas lumiit yung force na meron tayo. At saka para mas maganda yung kapit ng makeup at foundation na ilalagay natin. Contact lens pala ako na brown. Baka kanina pa kayo na di-distract ng aking eyes. So next, pagtuyo na yung nilagay nating din sa ating eyebrows, papatungan natin siya ng loose powder. For my loose powder, I will be using this Benai Luxury Powder. Parang tinabuan ng sungay. We will move on to foundation. And for my foundation, I will be using this Maybelline Fit Me Concealer in the shade number 203. So, after natin mag-apply ng foundation, so next natin is maglalagay na ako ng concealer. And for my concealer, I will be also using this
Fit Me Concealer in a shade number 13. So, ayun na nga. Stay na lang tayo sa bahay para hindi na mag-spread yung virus. Pero kasi talaga matitigas ang ulo. Tsaka napansin ko lang pala guys, sa ibang bansa na halos kasabayan lang natin sa yung about sa virus is napansin ko yung Thailand, yung Cambodia, yung number ng at cases nila ng paunti na ng paunti. Ewan ko lang kung bakit dito sa bansa natin, imbis na umunti siya, na halos kasabayan lang din naman. Padami ng padami. Kasalanan ba talaga siya ng mamaya ng Pilipino o dahil lack of ang government natin? Pero as far as what I can see, nasa sa atin naman yan kung gusto talaga nating makinig sa kanila, gusto bang maging safe o lumabas, diba? Though meron ka pa rin basic necessities na kailangan, if you really wanted to stay home, you will. So, after natin mag-concealer, pwede na tayo mag-move on sa eyebrow. And, for my eyebrow, I will be using this Anastasia Beverly Hills Deep Brown Pomade in the shade brown. There. So, ayan. So, lilinisin na lang natin siya gamit yung concealer na ginamit natin kanina. So, after natin magkilay, so next natin is mag-eyeshadow na tayo. So, yung eyeshadow na ginamit niya is red, tsaka sa baba lang siya ng under eye. So, yun. So, red. So, ang gagamitin kong eyeshadow is itong Kylie. Ang shade na gagamitin ko is itong red dito sa baba. So, ayan. Tapos na tayo mag-eyeshadow. So, ayan yung kinalabasan niya. So, ginaya ko lang naman kung anong nasa picture. So, this is it. So, next natin is magmamaskara na tayo. And for my mascara, I will be using this NARS mascara.
So, after natin mag-mascara, we will move on to our nose line. Kasi meron siyang matangos na ilong, which is hindi tayo biniyayaan. So, contour time. So, next natin is mag-blush on na tayo. So, yung ginamit ng blush on is may pagka-brown siya. So, gagamitin ko to. Brownish. Next natin mag-blush on is mag-lipstick na tayo. So, yung ginamit niyang lipstick is medyo orange. And for my lipstick, ang gagamitin ko is itong Naked. Mostly sa kanila, kahit lalaki na actor, nagli-lipstick talaga na Thailand. So, ayan. So, pinatungan siya ng gloss. So, ayan. I'm almost done. So, aayusin ko na lang yung buhok ko. At magpapalit ako ng damit. Then, I will give you an update for the final look. That's all for today. So, sana nag-enjoy kayo watching this video and I hope to see you on my next one. And please don't forget to leave a like and you may also consider to subscribe my channel para ma-notify kayo whenever I'm going to upload a new one. And I hope na sana makita pa kayo on my next one. Bye-bye!